Ayan, itong mga kiddos. Good morning, how are you there? Pwede nang labas, Mama Box at saka Mama Maha. Kasama ng mga babies, labas na. Pwede na doon. Diretso muna doon. Diretso. Ayan. Parang alam nila yung daan palabas. Ayan, very good. Very good sila. Ayan, para malinisan natin itong ano ninyo, house ninyo. Good day mga kameme. Kamustahin po natin yung ating kambing sa kanilang first night doon sa kanilang bagong housing. Kung kumusta po sila. Yan po. Madadaanan po natin dito sa left itong luma nilang goat house. Bibibain natin yan. Kukunin natin yung yero dyan mamaya para matransfer doon. We will see kung ano yung kalagayan nila doon after one night. Kasi nga po on trial po sila para po maging familiar na sa kanila yung kanilang magiging bagong bahay po. Ayan. Yan po. Meme na nang meme. Gusto nang lumabas. 7:30 pa lang eh. Napakaaga pa eh. Good morning mga kambing. Gusto nang lumabas agad. Gusto na kaagad. Kumusta kayo dyan? Hindi gaya ng iba na nakaano lang. Tawag doon yung good girl and good boys lang nakatali lang mo ngayon dito. Gawin natin kukunin ito muna. Sige, you'll be out sooner. Ayan, okay, you good morning. Ayan po, ayan na po sila. O, ba't iyak na nang iyak? Ha? Bakit iyak na nang iyak? Ang aga-aga pa ah. Hindi pa ito ng anak ko. Sabi ko malapit na talaga yan eh. How are you out there? Oh, grabe ang dumi ng mama. Oh. O, sige. Pwede nang lumabas. Ang gustong lumabas. Sige po. O, sige. Labas ka na. Labas ka na, Jen. O ikaw, labas ka na rin ha. Kunin na naman natin yung tali sa liig mo. Kasi kahapon nanunuwag ka pa bad ka kasi. Sandali, off natin muna to. Ayan, hindi lang lumabas. Kasi hindi pa nila masyadong kabisado yung place. Huwag ka nang bumalik doon. Yun yung labasan. Yan yung daan para labas. O sige, labas ka na. Labas ka na be. Kasi tawag doon. Wala pa kasing mga door eh. Kasi pag i-close mo na yan, syempre hindi na sila makakabalik. Magiging ano na sila ng labasan. Tawag din. Ayaw kong lumabas eh. Labas ka na. Baby, labas. Labas ka na, B. Yun. Ay, wag dyan. Ay, labas. Labas na. Labas na kayo. Oh, ayan. O, dito. O, labas na. O. Kala kasi nila nung daanan, hallway, O, yan, labas na. Doon yun. Labas na din. Labas na. O, labas na. Yan, para mapamiliarize niyo yung daan palabas. Parang ayaw pong lumabas na. Labas na dito, be. Yan. Ang aga pa eh. Nagsusuwagan na eh. Huwag na. Labas na kayo. Maghanap na kayo ng area ninyo. Ito, bebe. Labas na, be. Go, dap. Dito. Go, dap. Labas. Nanay mo, tinatawag ka na. Labas ka na dyan, Jen. Ay, nako. Paikot-ikot tayo dyan eh. Nako, Jen eh. Pabalik-balik kayo eh. Diretso. Nako. Hindi nila alam mo labasan eh. Yan. Wala pa kasing door. Okay na yan kung may door. Siyempre,
mapamilyaras na nila yung daan. Sige po, video natin mamaya konti kung ano mga pangyayari. Yan, first night kasi nila dito. Kaya naninibago sila ng magiging daanan nila dito, mga langga. Sige po. Ayan, itong mga kiddos. Good morning, how are you there? Pwede nang labas. Mama box at saka mama maha. Kasama ng mga babies. Labas na. Pwede na doon. Diretso. Diretso muna doon. Diretso. Ayan. Ayan. Parang alam nila yung daan palabas. Ayan. Very good. Very good sila. Ayan. Para malinisan natin itong ano ninyo. House ninyo. Yung kayong dalawa dyan, wait kayo. Kasi may paglalagyan talaga kayong dalawa. Sige. Well, mga kamimi, overall po ay naging okay naman sila sa kanilang first night sa kanilang bagong goat house dyan sa ilalim. Sado na silang maluwag sa ngayon. Kahit na hindi pa yan tapos, 90% pa lang. Sana mamaya ay magawa pa natin more. Kahit matira na lang mga 5%, ay okay na okay na. Mga gates na lang yung kulang dyan at saka yung yero palibot. Kasi makulimlim po yung panahon, parang uulan. Kaya needful po talaga yan. Para po hindi po sila tamaan ng malamig na ulan, hangin, at saka po hindi sila magkakasakit. So, pag nabuksan po kasi sila, free range po kasi sila, hanggang doon sila sa taas umakyat eh. Pinaano lang sila. Bahala na sila sa mga sarili nila. Yun po, yung kanilang buhay dito. Free range po sila, pag hapon lang po sila sinisecure sa goat house para po magiging okay na po sila. So, yun po, dugtungan natin konti ngayon ito dahil po may tatapusin po tayong trabaho dyan sa ilalim sa kanilang bagong goat house na yan, oh. Yan po, mga langga. They love playing this prank. Yeah, yeah. Ika ano dyan? Kabisyo na yan! Kabisyo na yan! Jump! So ito na mga kamimi. Nasa 95% na talagang tapos. Nalagay na lahat natin itong doors. Nalagay na rin dati ng plastic mat. Yung parang ano talaga. Para talaga sa mga anak na talagang hindi maiwasan. Yan po. At naglinis na rin tayo kanina ng kanilang mga lumi na pakunti-kunti pa lang dito. Nalagay na natin yung yero. Palibot lahat, yon. Kulang na lang po yung yero doon sa taas na extension kasi masyadong kapos. Yun po, at lahat po ay may door na. So, 95% na po talaga natapos ito, mga kameme. So, medyo makapaluwag-luwag na tayo ng konti sa trabaho. Palagi na lang masakit yung katawan natin sa puspusong overtime po dito. Pakita po natin sa labas, yan po. Nalagyan na po natin dito ng rampahan. Yun. At yan na lang, ikakabit na lang natin yung mga alambre na pang ano, pasining talaga sa bubong natin. Pero plan po kasi natin, maglalagay pa tayo ng eaves papunta dito na mga 8 feet. Kasakasakaling may budget. Ito po yung problema natin, kapos mga isang lane pa sana. Pero lalagyan natin yan sa next week. Kahit mga lumang yero lang. At pag umulan po, yon yung ano pa natin ang experience kung ano ba yung magiging epekto nito sa pag kapag umulan, makakapasok ba dito yung ulan o hindi. Kasi dito medyo kapos rin ng konti yan. Pero pag talagang papasok po, hindi na tayo maglalagay pa dito. Lagay lang tayo dito siguro ng harang. Either trapal or something na makakatulong talaga. Or old na rin yung yero ng ganyan. Pag meron. Kung wala, wala nang muna. Yun na po. 95% na po siyang done. Yan po, mga kamemi. So, yan po. At saka yung kanilang pagtulog dito kagabi ay okay naman. First night po nila. So, dapat talaga silang matraining kasi nasanay po sila dun sa kabila. Wala nang bubong dun, kinuha na natin. Dapat na naman natin silang i-training na dito talaga sila papunta paghapon. Para po hindi po sila kung saan-saan na lang pumupunta. Dapat alam nila dito talaga yung kanilang bahay. Kaya po nang dati doon, kay tatay,
nung bago pa lang sila dito, it takes 1 month and a half po silang matraining lahat na naging okay sila lahat. Pero kasi dito, ay dito na sila ng mga 7 months na. So, mas madali na lang silang makapag-ano dito. Matutulad dito talaga yung bahay nila. Mga 2 weeks lang yan, alam na nila. Kasi palagi naman silang pinapastol dito sa paligid na ka-freelance naman po sila. Sige po, maraming salamat po. This is your friend once again, Agritechnics TV. Bye. Maraming salamat po. At pag-usapan po natin next, magkano yung nagastos natin dyan. Ano natin yan, bigyan natin ng pansin yan. Pagkano yung gastos natin sa pagpagawa ng ganyang itsura lang ng simpleng pabahay ng kambing.